Bow. Oops, ano yan? Wait. Okay, go. Kung unang kunin ha, kahit kailangan ano ko, ipakita ko paano yan. Huwag na hawakan yung laman na plastic na. Hindi lagyan. Kita mo natin. Okay. I-on ko muna kayo yan. Okay, ako lang. Yan ay, ano kaya yan? Ano kaya yan? Kung ako yung may maayos sa camera, maayos sa okay. Yan na ganyan. Pinapaalis mo ba? Nahihirap ako. Ano ba kayo, PMX? Hindi ko alam. First day lang. Bakit? Wala pa silang update sa'yo? Nag-send ka na ng email sa PF sa mga wala nang mapanggap. Kaya rin pang email ko. Kasi kung ipapile ko yung emergency leaves para may bayad ako. Ito naman ilang araw na ito. Mag-file mo na. Kailan pa i-file nila yun? Sabi kasi ni Dole, no work no pay. Regular tsaka contractual. Pero, uma-apply na sila sa mga companies na paswadoin pa rin yung mga empleyado kasi ginagawa ng mga malalaking company.